Push the color red. Red, very good. Uy, na-enjoy niyo yung push bubble pop. Ayan guys, mura lang siya. 65 pesos each. Ayan, nabili ko siya sa online, sa Facebook. Super colorful niya. Marami siyang mga mga shapes. Merong hearts, square, flower, butterfly. Yan, napaka-colorful niya. Gusto ng mga bata. Tulad ng pang batang pagigil. I love you, Nak. Love you. Yan, what's this? No, not the color, baby. What's this? What? This one. Ay, sinasabi yung color. Sige na, color. Red. Color? What color? Ayan na, yan. Hindi ko naman pinapapanak eh. Find the color. Pop the color. Blue. Pop the color blue. Blue, baby. Blue-green yan eh. Pop the color blue. Tinatamad na naman ng batang batutay. Pop the color. Ay, sige na, play ka na. Yan guys, ang ganda niya. Kahit ako gusto ko siyang i-pop, nag-enjoy ako. Kaso, itong batang to, ayaw niyang i-share yung push bubble pop niya. Mas, suggestion ko, bilhin niyo yung colorful. Kasi meron pong mga plain color lang. Para din sila, matutunan din nila yung colors. Yan, ang ganda anak no. For only 65 pesos. Pero for sure, pag maraming bilihan yung mas mura siya. Sa Shopee, hindi ko pa na-check kung magkano siya. Pero, kailan ba yun? May napagtanungan ako, 170 daw. Masyadong pricey. So, buti, ito, may nakita akong mura, 65 pesos! Tsaka malaki siya, oh. Malaki siya. Kala ko nga maliit lang sa personal, eh. Malaki pala siya. Yan, ngayon din ng batang batutay. Ang kanyang push bubble pop. Wow! Push the color red. Red, very good. Push the bubble yellow. Yellow, baby. Color yellow, anak. Konti lang. Very good. Ano? Ay, hindi ko natanong kay mama din. Gustong-gusto niya di, oh. Say hi, baby, oh. Hoy. Ang sungit naman ng batang fish. Say bye na lang. Bye, guys. Sige na, play na. Yan. Ganda. Dinosaur and robot. Yan. Meron din mga unicorn, flower, butterfly, heart. Okay, guys. Bye. Bye ka na. Bye ka na. Ano pa? Daddy! Si Daddy Dinosaur? Very good! Abay na naman. Sige, alisin ni Mami. Ay, galing mo lang, anak. Baliktadin mo lang siya, oh. Ang sarap i-pop. Nakakatuwa. Ayun na, ibilit ka ni Mami, anak. Ayan na, anak. Ayan na, tuwit mo naman. Sige na, bye ka muna. Bye muna lang. Ang sungit naman ng batang ito. Bye na, bye. Ako na nga lang magbabay. Okay, bye. Thank you for watching. Noise. Noise, patay mo na dito. No, nagustuhan niya.